Sumayin niyo ang kapayapaan kay buti ng Ama, kay dakila niya. Kung masusumpungan lamang ang gawa niya, kung mararamdaman lamang ang pagmamahal niya, tuwirang katatagan, tibay at lakas ay sa kanya. Kaya't kung tuwirang susunod lamang ang mga anak niya, anong hindi nila maisasadyad, gaano man ang daladala, siyang kasama at karamay sa tuwina. Ang may pandinig ay nakarinig. May binahagina ng Ama para tuwirang patatagin at patibayin gawing halimbawa sila, ngunit ayaw naman pagtiwalaan ng mga kapwa nila. Kaya't kapapalad na mga nagtitiwala at sa kanila rin ay nagaganap ang kanilang mga nakamtang hiwaga, sapagkat gayon lamang ang pagkilos ng Ama dito sa lupa. Ang sumusunod sa Kanya, nakikilala Siya. Ang dinadama Siya, nararamdaman Siya. Ang tumutugon sa panawagan Niya, napapatotohan ang buhay Siya. Subalit ang nagbabaliwala sa Kanya, di makikilala Siya. Kaya't patotoo lamang ang mga pahayag Niya. Mula sa simula'y buhay na buhay Siya. Ano't hindi matutunan ng mga anak Niya, sapagkat ang sanlibutat laman ang pinagnanasa nila. Subalit kung tuwirang kikilalani Siya, sino nga ang madidimlan sa liwanag na dulot Niya, samantalang Siyang katotohanan at buhay, kaya't ang may pandinig sa Kanya'y makaririnig. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekkaramaniahanam. Bago mo tamasahit kamti ng tuwirang pagpapala ng katagumpayan ng Espiritu Niyang banal, o kay hirap ngang suungin kung hindi mo nga batid kung paano Siya sa iyo ay gumanap at maghari. Ngunit kapag pinanguna mo sa Kanya, ang buhay mo yamang Siyang nakababatid ng marapat sa iyo, tuwirang sasambitin di mo man Siya nakikita, anak, bakit di ako mismong tiwalang gawin mo ay ibigay sa akin? Nang sa gayon, makita mo't makilala ano akong nangungusap sa iyo. Yaw na nga ang pawang katotohanan, sapagkat walang makapagninilay kung wala Siyang babaginan ng pangunawang tuwiran. At walang makapagdaratal, makapagbibigkas ng Kanyang mga aral kung wala Siyang babahaginan, sapagkat ito'y kay hirap pag-aralan. Ngunit ikaw tao na may pandama na lubusan, ano't di mo pagtiwala ang hiwaga ng Ama'y iyong makakamtan. Kaya't halina, kayong may mga pagtitiwala na Siya'y may magagawa, manaligat ang kininyo bilang Siya'y Amang dakila. Ang may pandinig ay nakarinig. Mula sa Genesis. Umalis nga si Jacob sa Beersheba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inuna niya sa kanyang pagtulog. Nang gabing iyon, siya'y nanaginip. May nakita siyang hagdan na abot sa langit at nagmamanhik manaog doon ang mga anghel. Walang ano-ano'y nakita niya si Yahweh sa tabi niya. Wika sa kanya, "Ako si Yahweh, ang Diyos ni Abraham at ni Isaak. Ang lupang ito na iyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi." Darami sila na parang alikabok sa lupa at malalaganapan nila ang apat na sulok ng daigdig. Sa pamamagitan mo at ng iyong lahi, pagpapalain ng lahat ng bansa, tandaan mo, susubaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita hihiwalayan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Maliwanag ang katotohanan. Hindi kita hihiwalayan hanggat di natutupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Sino nga kaya ang maglalakas loob na talimahit sundin
ang hindi nila nakikita. Gayong sa panaginip lamang, ito binigkas kay Jacob. At kung papaano ang tinuran kay Abraham, darami ang iyong mga anak hanggang ina po. Darami ang lahi mo, hambing sa buhangin sa dagat, sa tala sa langit. At ito namang kay Jacob, mula pa rin sa lahi niya. Darami hambing sa alikabok. Gano'y ito karami? May kupas ba ang alikabok? Maliban ito'y simentuhan? Hindi nga ba't kahit ito'y tigang, pag ito'y hinanginan, lilipad at lilipad ang alikabok. Kaya't kung saan man dakong lupalop, laksa-laksang bilang, wika ngang maliwanag, sapagkat pupunoy ng amang daigdigan upang do'y matupad ang salita niyang sa akin ang buhay, sa akin nakasalalay ang buhay ninuman. Kaya't halina kayo mga minamahal kong iniibig ng tapat. Ganang pagkatao'y dito mailalahat, dito maiuulat. Ganang di nyo nakita kung paano nagluluwal, nagdaratal sa bibig na ginagamit, naririnig nyo kayong may pandinig. Kaya't kung paano kayo'y makapagninilay na ganap, tantuin ninyo kung paano ang pag-uulat. Sa gayon kayong may pandama, kayong ay makadama, at lubos-lubos niyong makilala yung ama. Na di man ninyo nakikita, ngunit aking pinakikilala, na kung papano'y pinakilala ko rin sa una. Ganang pagkataon nyo ay di nga ninyo mababatid, ngunit ganang hindi ninyo nakikita, espiritu ng liwanag, makamit nawa ninyong lahat. Katotohanang katotohanan ang sakit tinuturan, dumaranas man kayo ng hirap at damdamin, ay sa inyo'y parabagang kaibigat sa mga dinadala ninyo at pinapasan araw gabi man. Ngunit kung alalahanin ninyo, may Diyos kayong totoo, kay gaan nyong may sasadsad, ang lahat ng nyong hirap maiibsang ganap. Alalaumbaga, wika ngang maliwanag, kahit naghihingalo na lamang ang tao at parabagang tingin ng kapwa niya'y wala ng buhay siya, kapag ginusto ng ama, lalakas sisigla pa. Sapagkat kung ang may patay na mga nakikilala ninyong binabaybay sa banal na aklat na tinurang maliwanag ang istorya, patay na nga sila, nabuhay pa. Ngayon tao, magtanto at magnilay, magbulay kayong ganap sa aking mga niluwal. Kung kayo'y may pandinig, mawawari ninyo ang mga salita ko'y hindi ganang tao. Kaya't kung may paniniwala at tapat ang pagtitiwala nyo, mismo sa inyo, magaganap, matutupad. Yamang kayong lahat, hindi kayo naglakad. Kung papaano, sa dakong ito, na malayo lugar nyo, kayo'y dinagyan, binigyan ng sasakyan. Kung yaong parang yaon ay nagagawa at nagagawa sa inyo, ano pa kaya ang hindi may patupad para maging magaan para sa inyong lahat? Tao, ang lahat may paraan, ang lahat may kaparaanan. Mabuti naman anak, ikay nakatungo sa dakong ito sa araw na ito. Tumindig ka nga. Lumabas ka. Sulong nga. Lumundag ka nga. Sumulong kang palakad. Yaw na nga ang wika ko na maliwanag sa iyo. Mapalad kang nagbalik at di ka nang loko. Na kung papano nagwika at nagbigkas sa iyo, ay di ganang pagkataong babae sa harapan mo. Kaya't kung nanamnam mo ang ginawa ko sa iyo, maliwanag mong makikilala ang di mo nakikitang ama mo. Kaya't kung tuwirang naramdaman mo na nga ang pag-ibig na wagas, hahayok at lalakad, tatahak sa daigdig na matwid mong makikita ang tunay na liwanag. Sa gayon, maiiba't mababago, takbo ng buhay sa nakikipagtotoo. Mahal na mahal ko kayo, tuwirang kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Alalaumbaga, lumundag kang palakad.
Kumusta ka na? Iyaw na nga ang wika ko. Kung ganang katauhan pagkatao, magagawa kaya sa'yo na pagdakay palakarin ka? Kung hindi man lahat ng pumaparito, natatamo nila ang ganang nasa nila. Yaon ay ibig ko na matupad sa mundo. So balit kung sila'y tapat ding tulad ng pagnanasa ninyo, matutupad magaganap kung anong kinamtan mo. Alalaong baga, sumain nyo ang kapayapaan. Pagarian kayo ng tuwiran. Malubos ang sa inyo'y kagalakan o tao na aking mga minamahal. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekaramaneyahana, nekaramaneyahana, nekaramaneyahana. Ginawad ko sa iyo, anak, ang marapat mong matanggap. Nawa sa paglisan mo sa dakong ito, di makalimot isip mo. Na isang araw may ginawa ang ama mo sa iyo, di mo man nakita sa buhay mo. Bagkos kung nadama mo sa puso mo, dadamhin mo ulit-ulitin nang di na mawalay pa sa iyo. Sumayong kapayapaan, pagharian kang tuwiran, mamuhay kang matwid, gumanap ka sa dapat, maari ka nang magbalik sa iyong ino o puang luklukan. Luklukang tinatawag ko, silyang tinatawag ninyo. Ngunit iba luklukan ko, di maaarok ninyo. Di maabot nyo at di masisilayan nyo. Ngunit kung may pandama kayo, naramdaman nyo di man ninyo, ako nakita. Ang may pandinig ay nakarinig. Mahal na mahal ko kayo. Ganang konstansya man ang pangalang tulad nyo na may pangalang tinalaga sa kanyang pagkatao. Kung talusira man din at di tumutupad dyan at hindi niya naalala mga hiwagang pinakita at ang pagkatao at kapwa niya, ang pakikinggan niya, paano gagamitin ko para sa inyo tao? Alalaumbaga, gayon na nga ang wika ko. Kung ang tatalima sumusunod sa twina, gugupuin ko ba at gugulapin ko? Gayon man ang gawin ng kapwa-tao, ititindig ko pa rin iaharap sa inyo upang sa gayon mapatotohanan, tao bumabagsak sa iyo, ako magtitindigan ako. O taong mga mahal ko, magnilay at magbulay, ang may pandinig sa inyo'y nakarinig. Marami ang kaganapan, may pinakitang tuwiran nang nag-aalab pa sa damdamin, pandama nilang mainam. Siyang siya tuwang-tuwa, isa sa nagpapatuto sa dakong ito at nang may maganap na diloob ko, siya mismong nag-aakay palayo sa dako ko. Ito ba ay matuwid? Walang pagkakaiba sa ginawa ng panahon ko bilang nagkatawang tao bumaba sa inyo. Bagamat di nga nila nakita'y ako, bilang pagkatao'y hinatulan hinusgan, gayon nga ang katauhan ng ginagamit ko na pinatupad pinaganap upang mabaybay ko. Konstansyang anak ko, naganap sa iyo'y naganap sa akin. Ako'y nagpakita at nagmahal na totoo, ngunit at pasubali nang masaktan sila't akala'y naluloko at ako'y manluloko, sila pang isa sa kaking tumuligsa at nagpahamak. Subalit hindi mo kakamtin niyaon, maliban ang paghagupit sa iyo ng latigo, yung paninira at paninira ng kapwa mo. Subalit kailanman wala ng iba yung Kristo, maliban ang Espiritu ko'y manguna sa inyo. Tao, katotohanan ang tinuturan ko, kahabag-habag ang tao. Kapag nanaig na ang layunin sa mundo at ang pagkatao pinaghari nito, di na magugunita mga mabubuting na silayan, di na makakamtan ang katotohanan. Ngunit hinahanap at ako'y tinatawag, at ako'y sinasambang wikang maliwanag. Ngunit ang damdami, di naman ako, sapagkat naroon pagdaramdam nila. Bilang pagkatao, sinong dinadaya ng mga ganitong pagkataong tao?
Ngaya nga ang wika ko, o halina kayo, ang may pandinig sa inyo'y makarinig. Mahal na mahal ko kayo. Tuwirang kong tinuturan, sulong matatalino, baybayin binigkas ko. Kung ganang susuot sa mga kaisipan nyo, at mabibigkas nyo't matatanto tao, yamang di nyo alam ang mga wika ko. Gayong pagkatao ang katalinuhan ninyo, kaya't sinisidlan kong kaiba sa mundo upang matanto nyo naririto lamang sa inyong buhay ang Ama at ako sa inyo. Kaya't sumayin nyo ang kapayapaan tuwina nang manamnam nyo mabuting aral ko. Nek karamenea hanam, nek karamenea hanam, nek karamenea hanam. Di nga lahat pababaybay pababatid ko kay Constancia nang sa gayo'y di masakitan loob niya bilang katauhan ito. Subalit ako mismo'y sila'y ko saan man dako. Pihitin man ang pangyayari't pag-aralan manila kung ano. E plano man ang mabuti, ako pa rin saksi nito. Mahal na mahal ko kayo, kaya't ang matwid ay batid ko. At ang talusiray, sila'y ko rin ito. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayo ng tuwiran, malubos ang sa inyo'y kagalakan o tao, naking mga minamahal, ganang di nyo nga paniniwalaan habang hindi pa nangyayari sa buhay nyo. Subalit may takda ang lahat mga anak ko. Ang nagpapalagay na matwid ang ginagawa, ngunit nakikita ko mali naman ito. May takda para sa inyo lahat sa mundong ito. Ang tamang palagay, ngunit baluktot ang katwiran. May takda rin paraan daratal sa takdang araw. Kaya nga't kay papalad ninyong nagpapakatotoo. Sa di ninyo nasisilayan, matwid kayong tumatanggap. Hinahamak man kayo, natutuwa pa rin ako sa pagtalim at pagsunod nyo sa tumpak at tama. Yamang hindi nyo nakikita, ang di nyo makilala. Kayong mga huwad, kung ako'y masdan nyo. Ngunit ako'y totoo kahit kaninong tao, kaya't ang may pandama, madaramay ako. Nekaramenea hanam, nekaramenea hanam, nekaramenea hanam. Tulad nitong si Jacob, panaginip lang ang nagpabatid, ngunit pinatupad na maliwanag. Kaya nga, ang may pandinig ay nakarinig. Katotohanan ang tinuturan ko, kaya't kung saan man dako pahayuin ko si Constancia, may kinukuha ko't sa kanya'y makakasama upang maliwanag na mga mata nila'y masaksihan ang marapat at ang maliwanag nilang pandinig makarinig sa dapat. Ang may pandinig ay nakarinig. Gayon nga ang mga lingkod kong ginugulapin ng tao, nagpapalagay na tama sila sa mundo, ngunit ang gaway di sinusuri ito, paano ka naging tapat kung may galit ang puso mo? Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayo ng tuwiran, malubos ang sa inyo'y kagalakan o tao, naking mga minamahal. Kaya't ang nagpapakatotoo, nasasaksihang maliwanag ang mga gawa ko. Ngunit ang bulag sa katotohanan, binulag ng kaganapan sa kanyang buhay, hindi na makikita kung anumang maganda kong yaalay, sapagkat nauna sa isip niya, iba nang nagaharit, hindi na nga espiritu ko. Tao, yan ang pawang katotohanan, kaya't mga ngatwiran, ngunit magpapalagay, tumpak tama, gawa ng nilalang. Sinong hahatol? Sinong huhusga? Hindi kapwa ninyo, kundi yaong aking Ama. Ang may pandinig ay nakarinig. Mahal na mahal ko kayo. Ang nagpapalagay na malakas siya ngayon at nananagana kanyang buhay at ang gawa na may hilis siya sa katotohanan, doon sa kalibangan, gagawaran ng marapat ng Ama ko. Kaya nga't mapapalad kayong inaapi-api at sa gawa ninyo'y nagpapakatotoo kayo. Gawa ninyong kahamak-hamak man sa kapwa nyo,
Katuwa-tuwa naman sa akin, mga nako. Yan ang wika kong maliwanag sa mundo, kaya't mapapalad kayong inaabat, nilalait, alang-alang sa ama ko. Katotohanan ang tinuturan ko, walang tutupad gaganap, kung walang patatapangin, walang pata tatagin. Sapagkat kung magbibilang pagkatawang lahat, ang layo na'y mundo, ang nasa'y pagkatao, hindi tutupad sa pasakit ng kapwa-tao. Mahal na mahal ko kayo, tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Makamit nyo man baga ang lahat ng inyong nasa, kung ang isa'y di nyo makakamtan, anong kahalagahan? Subalit di nyo man natamo pagda kakarakaraka, mga mithiin nyo sa mundo, kayo'y pinaghirap muna upang do'y subukan ang katapatan nyo, hindi kayo isang araw makita ng marapat, masaksihan ng dapat kung anong maliwanag na sa inyo'y natanggap. Katotohanan ang tinuturan ko, ang may pandinig ay nakarinig. Mahal na mahal ko kayo, tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Mapapalad pa kayong di man kayo nag-uulat ng salita ko, ngunit nawawawaan niyong mahirap ang huwad na tao. Kaysa batid ang kalahat-lahatan, mapagpababaw naman sa harapan ng kapwa-tao. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayo. Alalaumbaga, mapapalad kayong nagsisikap. Matatalino man kayo sa mundo'y nagpakaaba para makamtan niyo ang tunay na liwanag at sama kayo'y lubos na tumanggap. Masyahan nga kayong lubos sapagkat hindi katauhan ang sa inyo'y pinaglilingkuran. Nekaramaneyahanam. Kundi ko gaganituhin si Constancia, at pagkataon niya ang ipagugunita ng tao sa kanya, paano ko siyang patatapangit patatatagin para harapin at harapin kayong araw-gabi man? Sa aking paglalayong siya'y tukdin ang aking atas at sa inyo'y ilagak upang makinabang sa aking mga handog at alay. Kaya nga't mapapalad kayong nagtamasa, nakinabang sa di nyo nakikita. Pagharian kayo, mga mahal ko. Paalam panandalian, katauhay idaratal upang aking ipasalay, pasilay kong tuwiran kung ano ang kaibahan. Buhay bang Ama? Tapat bang Diyos? Kay buti ng Ama. Napakabuti niya. Kung hindi nga po sa gayon, wala na akong lakas pang lumaban, wala na akong tapang pang maglingkod araw-araw, sapagkat magunita mo lang kung ang lahat ng ginawa mo ay pagkatapos pala eh, ipagpapalit ka sa mga hindi ka na makakapaglingkod, ano? Kaya napakasarap po, napakasarap na pinapawi ng Ama lahat ang nasa isip mo, ang binabahagi niya yung aral niya, at ang sinasabi niya, anak, huwag kang manindin, huwag kang malumbay, tukdin mo ang atas ko, marami pang dapat makinabang habang ikay nabubuhay, talimahin mo ang atas ko at tutukdin ko naman ang pangako ko na araw at gabi kapiling kasama mo espiritu ko. Kaya nga't kung ikaw man ay nilalayo at kinukutsa at palagay nila'y malika at sila'y tama, huwag kang manindim, huwag kang magsalita, ilagak mo sa akin ang lahat sa iyong buhay. Kaya't yaw na ng aking ginagawa ko, kahit na bilang tao, para kang gustong apakan ng todo. Ngunit ang wika ng Ama, anak, pangalan mo lang sinisira, ngunit Espiritu ko'y ako sa iyo. Pagharian kayong lubos
Buhay ba ang Diyos? Tapat bang Diyos? Kaya po, sa araw-araw, sa mga pinagdaanan ko, sa mga pinakibakahan ko, parang lalo pang sinabi ng Diyos, anak, kung ang marami mo ng pinagdaanan na itawid kita, ano pang hindi ko maitatawid sa'yo? Kaya't iulat mo yan sa mga kapatid mo nang mag-alab ang pagtitiwala nila sa Espiritu ko. At kung susunod-susundin nila, ang damdamin ko at didamdamin nila, matutulad din sa paghahari ko sa kanino mang naging tapat na totoo. Kaya anak, huwag mong pakinggan at masdan ang tao, kundi ako mismo, habang may buhay, ako ito. Pagharian kayo, mga mahal ko. Hindi nyo matatanto ngayon kung anong pagkatao at espiritu. Kaya't sinong hinahamak ng tao at kinukutsa, di nga ba't kapag hinamak nyo ang ginagamit at nagpapakatotoo, hindi pagkatao nilang hinamak nyo, kundi mismo Espiritu Santo, kahabag-habag ang naglilibak, kahabag-habag ang humatol-humusga sa di niya batid at wala siyang kabatiran. Pagharian kayo, mga mahal ko, daratal ang takda kung paano bumubugso ang baha na walang kamalayan kung saan dako, gayon din ang gagawin ng Ama sa mga anak niyang talusira. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran ko ang tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Habang minimithi mo'y sanlibutan, hanap ka ng hanap para sa paraan ng iyong pagkatao at katauhan lamang, nalilimutan mong paraan ng Amang mahal, ano kayang sa iyo'y makakamtan? Ngunit, asahan mo at tukdin mo ang paghahari ng Ama mo, tuwir ang sasabihin niya, ako'y buhay sa mundo. Pagharian kayo, o taong mahal ko, Nekaramaneahanam. Nang panahon ng Kristo, ang 72 na mga naun at napili nang tumalikod, nilibak siniraan pa. At nang akay pa ng mga sumusunod sa kanya at sinabing, hindi totoo yan. Kaya't ang wikang maliwanag, basahin nyo na sa banal na aklat yan. Tinalikdan mo na ako, siniraan mo pa. Ayon ang ibig sabihin, kaya lamang talinghaga ninyong mababasa. Kapatid, nagbabasa ka ng Biblia, hanapin mo yan. Nasa Bagong Tipan. Pagkatapos, inaakay mo pa eka, nilalayo mo pa sa akin ang mga lumalapit sa akin. Nangyari na rin po yan sa Apo Kunching, kaya lalo ako nagpugay at nagpatutong siyang aking pinaglilingkuran. Kaya salamat sa Ama, pinupuri ko siya araw at gabi. Salamat sa Ama. Buhay bang Ama? Buhay bang Ama? Ang mga lumalapit nilalayo pa at sinasabing doon sumama. Kaya't maraming salamat sa Ama sa mga nagpapaimbabaw sa akin at nagpapakatotoo rin. Walang galit, walang pot, kay sarap pala nang wala kang damdamin na masama sa kalooban mo at wala kang buntong hininga na masasakitan din sarili mo. Buhay ba ang Ama? Wala pong banal sa harapan nyo na katauhan, hindi ako banal, hindi ako matuwid. Kaya lamang nagsisikap para sa pagtupad. Kaya't ang Ama na lamang ang nakababatid ng lahat, sa Kanya ko lahat nilalaga. Kaya po, pag sabi nga, maging bulag ka anak sa di marapat mong masdan at titigan, at maging bingi ka sa di dapat mong pakinggan. Ngunit patuloy kitang bubuksan ng unawa at di kita pipiringan sa katotohanan. Napakabuti ng Ama, dakilang walang kapantay siya. Buhay bang Diyos? Tapat bang Diyos? Kaya't sa inyong lahat, sumayin niyo ang kapayapaan. Wika rin niyang maliwanag. Alimbaga, anak, ang tama, ang may nakikinabang na iyong kapwa na sa pamamagitan ng pisikal at espiritu nila, maging kaluluwa ay nakikinabang din ito. O,
Baybay ng baybay, basa ng basa, ulat ng ulat, wala naman sa totoo. Pagharian kayo, mga mahal ko. Buhay ba ang Diyos? Ipagpaumanhin nyo kung ganang gayon ang naririnig nyo, sapagkat di ko hakahaka at di ko ito kailanpaman hahakain, sapagkat wala akong karunungan para hakain ko ito at ibaybay sa inyo at iulat. Kaya't sa inyo lahat, maliwanag ang katotohanan, matapat ang Diyos, marapat siyang pakinggan. Pagpalain kayo, buhay bang Ama? Tapat bang Diyos? May kaanak, dito niyo siya ilagay sa unahan. Sayang, sana pinabanyo sa namainang. Dito. Yamang gusto niyong magtungo rito, sundin niyo na lahat ang habilin sa una pa para makita niyo kung papaano. Diba anak? Kapag sinabing babanyusan, pabanyus mo. Pag sinabing painom ito, painom mo. Yun ang palatandaan na totoo tapat ang puso ninyo. Subalit kung ang isa'y din nyo nasusunod at sinasabi nyo nagtitiwala kayo, hindi pa rin marapat ito sa pananaw ng Ama ko. Sapagkat panahon man ng mga ninuno nyo, may subok pa rin ginawa para sa kanilang pagtanggap. Kaya't sa inyong lahat, pagharian kayong ganap. Nek karameneya hanam. Nek karameneya hanam. Nek karameneya hanam. Alala umbaga, magnilay at magbulay. Magtanto kayo tao sa binibigkas ko. Hamakin man ninyo kutsa'y pagtawanan, babaeng sa kiginagamit. Wala siyang batid, wala siyang alam. Ako ang matwid na nakatitig at tumititig. Ako ang sa inyo'y nakaririnig. Isip at kalooban nyo'y talastas tarok nalilirip. O aking mga iniibig, magtanto kayong ganap, magnilay kayong lubos. Nang mawari nyo, sino ang Ama at sino kayo? Anong espiritu niya at espiritu ng ahuwad sa mundo? Na di kailan pa man magkakatulad ito, kaya't patutotohanan ko. Mangunguna ang mabuti, Ama pa rin ang totoo. Balang araw, masisilayan ang mga buhay pa sa mundo. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekkarameneya hanam. Nekkarameneya hanam. Nekkarameneya hanam. Buhay ba ang Diyos? Tapat ba ang Diyos? Kumusta ka na anak? Kumusta? Taas mo nga kamay mo. Mabuti nga di tumulo laway mo. Kaya magpasalamat pa rin kayo. Nawa, tatagan niyo ang pananalig niyo nang maganap sa hiwaga sa anak niyo'y makakamit sa mangdakila. Nawa, kung di pa ninyo nakikita ang totoo, makita niyo ninyo ngayon, sapagkat di lamang sa dasal-dasal panalangin ng katatakanan, kundi sa pakikipagtotong relasyon sa di nasisilayan. Pag-arian kayo, mga mahal ko.
sumainyong kapayapaan. Gaano nga kasakit kung mayroong kamang salapi at may ganito naman sa iyong pamilya. Ngunit mapapalad kayong nagpapakatapat. Kilalanin niyo ang ganap. Halika. Sino ba ang naglilinis ng dugo? Ang gamot baga? Hindi, sapagkat kung ang panglinis ng dugo'y gamot, wala nang namatay. Sino bagang nagpapahaba ng buhay? Ang tao baga? Hindi, sapagkat kung ang tao, wala nang mamamatay. Sa makatwid lahat ng tanong ko sa inyo, hindi kayang tanungin ito ng tao. Kaya't kung may pandama kayo, mararamdaman niyo wika ko. Kung minsan tinututulan na ng katawan ng tao ang ginagawa sa kanya ng kapwa-tao, dahil hindi mapanaig ang kanyang sarili, wala pa rin laban ang gayong katauhan. Ngunit mapapalad kayong hindi kayo natalo ng kapwa nyo at ang pinanaig nyo'y ama sa buhay nyo. Pagharian kayo, mga mahal ko. Paalam panandalian, katauhay idaratal, sumayin nyo ang kapayapaan, pagharian kayong tuwiran. Kung alam nyo lamang po, habang ganito ang paggamit sa akin, lalo akong tuwang-tuwa sapagkat aning ko na lamang wag nang lumisan sa akin nang hindi ko na mabatid ko ano nagaganap sa mundo. Sapagkat kay sarap na wala kang ulirat sa sanlibutang ito. Dahil anuman ang ako sa sayo, wala kang pandam at pakiramdam dahil ang nararamdaman mo ang umiibig na tapat sa iyo. Kaya't kung alam nyo lamang ang katotohanan, pipiliin nyo ang Diyos na walang hanggan. Pagharian kayo, mga mahal ko. Buhay ba ang Ama? Tapat ba ang Ama? Totoo ba ang Ama? Kaya nga, mapapalad kayong binibigyan ng pagkakataon at kayo na may sumusunod man din at tumatalima. Sapagkat tandaan ninyo, sa oras ng kamatayan, di naman ninyo makikita kung sino sumusundo sa inyo. Ngunit, ang kaluluwa nyo'y batid niya. Kaya, gumagalaw, nagsasalita, nagwiwika ang katawan nyo, ngunit di nakikita ng mga mata ninyo. Kaya't, ang kaluluwa'y may pandama at buhay. Kaya't, palusugin nyo. Pagpalain kayo. Nagising si Jacob at ang sabi, hindi ko alam na naririto pala si Yahweh. Nakapangingilabot ang lugar na ito. Itong bahay ng Diyos at pintuan ng kalangitan. Maagang gumising si Jacob at nang umagang iyon, kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Bethel ang lugar na yaon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakanit, pararamtan at makababalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito at iaalay ko sa inyo ang ikapo ng anumang pinagkakalob ninyo sa akin. Kaya nga, ang ikapo noon ay ang paghahandog, ngunit dahil din na siya ng ama, ibinigay ang anak na kabugtong butungan na nagkatawang tao sa pamagitan ng Espiritu niya. Kaya nga, inilagak ang katapatan, binigay ang katapatan, binuhay ang katapatan dahil sa pagmamahal. Tao, maaring mabago isip at damdamin nyo kapag nangun at naghari amang totoo. Pagharian kayo, ang may pandinig ay nakarinig. Buhay ba ang Diyos?
Tapat ba ang Diyos? Totoo ba ang Diyos? Sabi nga, gaano ka man katapang, gaano ka man kalakas, may hangganan niyaan. Ngunit ang Ama, kailan may di nagwawakas at di nawawala. Sapagkat siya, kaya niyang bawhin ang buhay mo na walang makakakita kahit na sino. Kapag natulog ka, hindi ka napagigisingin pa. Kaya niyang gawin yan. Ngunit, dahil ikay anak niyang tapat, na nagpapakatapat, na nagmamahal sa tapat niyang pag-ibig sa'yo, tandaan mo, bago ka matay, mamatay, hahabilinan ka niya. Sasabihin niya, anak, tandaan mo anak, kapag takda na, wika ko'y eto na. Buntong hininga lamang inigit mo, pagdapos, pikit na mata mo, wala na buhay mo, ngunit kapiling pa rin kita, dahil kalulo mo, espiritu mo'y sa aking totoo. Buhay ba nga ma? Sa inyong lahat, sumayin niyo ang kapayapaan, pag-arian kayong tuwiran, malubos ang kasiyahan, kagalakay inyong kamtan. Mula kay Mateo. Ngayon, sinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Mali. Sabi niya, anak, mali. Yan ang Diyos. Yan ang Espiritu. Hindi nakatakda yan, anak. Ito ang nakatakda, baybayin mo, sapagkat upang marinig ng mga gustong makakita ng hiwaga. Samantalang sinasabi ni Jesus ang mga bagay nito, may dumating na isang pinuno ng mga Hudyo, ba't niloob yaon? Nagpapalagay ba kayo? Matwid at tama ang binabasa nyo. Totoo yun na dapat nyong basahin. Ngunit para sa may hindi yaon ang dapat, ibahin. Kaya sundin nyo siya, matwid ang salita niya. Samantalang sinasabi ni Jesus ang mga bagay na ito, may dumating na isang pinuno ng mga Hudyo. Lumod ito sa harapan niya at ang sabi, kamamatay lang po ng aking anak na babae. Ngunit, sumama lamang kayo sa akin at ipatong ang inyong kamay sa kanya, ay mabubuhay siya. Tumindig si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Sumunod din ang isang babaeng may 12 taon ng dinudugo. Lumapit ito sa likuran ni Jesus at hinipo ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa sarili, mahipo ko lang ang kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa sarili, gagaling na ako. Gumaling nga siya. Bumaling si Jesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, anak, lakasan mo ang iyong loob. Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananalig. Pagagalingin ka ng iyong pananalig. Noon di gumaling ang babae, daratalang kagalingan sa taong matwid. Nang dumating si Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang maraming taong nagkakaingay. Sinabi niya, magsilabas kayo, hindi patay ang bata. Natutulog lang. At siya'y pinagtawanan nila. Tulad ngayon, napagtatawanan at hahamakin ng walang nakakakilala at di makakakilala sa matwid na tinuturan ko. Ngunit nang mapalabas na ang mga tao, pumasok siya. Hinawakan sa kamay ang bata at ito'y nagbangon. At ang balita tungkol sa pangyayaring ito ay kumalat sa buong lupaing yaon. Ano nga bang hindi magagawa ng ama sa tapat na mga anak niya? Ano nga bang di pakikita niya, yamang hinahanap, kinikilala siya? Ano nga bang mahirap para sa ama, yamang kay gaan lahat magagawa niya? Ano nga bang kahirap sa inyo na mapapagaan niya? Kaya nga talina kayo, magnilay at magbulay, magtanto kayo tao sa aking tinuran. Kung magkagayo at batid nyo na di nakikita ay nangungusap sa inyo at ang naririnig nyo ay napagninilayan nyo, mapagwawari-wari nyo, buhay ang Diyos ninyo. Amang walang hanggan, tapat kanino man,
handang mag-alay magbigay sa marapat niyang mga anak upang lubos-lubos nilang makilala't matanggap ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kabutihan. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Nekkaramaniyahanam, nekkaramaniyahanam, nekkaramaniyahanam. Buhay ba ang Ama? Tapat ba ang Diyos? Totoo ba ang Diyos? Manalig. Sabi ng aklat, manalig. Manampalataya. Wika ng aklat, magkasama pa sila. Ngunit isa lang ang pinagmulan, ang katotohanan at ang nagbibigay ng katotohanan, kaya tupdin ninyo ng mapatotohanan na buhay ang nagtuturan. Pagharian kayo. Buhay ba ang Diyos? Tapat ba ang Diyos? Totoo ba ang Diyos? Sige anak, ngatain mo yan hanggang mawala na yung pagganyan-ganyan niya. Hindi naman yan doon sa sakit niya eh, yung pagganyan-ganyan niya eh. Sapagkat, kahit nalupos pa ang sakit, kapag maalmana, hindi siya gaganong-ganong. No? Ngunit sino maniniwala kay Constancia? Hindi naman siya nag-aral. Subalit, kung lubos sa puso niyo ang pagtanggap, makakaunawa kayo. Kaya't alang-alang sa kanya, magsikap kayong maging matwid na magtiwala. Huwag kay Constancia, kundi sa dinyo nakikita, ngunit nagtuturan, nagwiwika. Pagkaubos niyan, ito naman. Ibig sabihin, lahat ng binigay sa'yo, may kaukulan ang salita. Step up. Then pagkatapos, be fresh. Tagalogin mo yan. Matalino ka naman. Alam kong may magagawa ang Ama. Lumakad kayo. Tahakin yung daigdig. Paangat sa pananampalataya, huwag pabagsak. Alam kong may nang makamta ninyo ang kapreskuhan ng buhay at kapanatagan ng kaisipan at kalooban. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagka winika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y naghihintay. Kung di tao ang pakikinggan nyo at matwid nyong kikilalanin ang nagtuturan sa inyo, tandaan nyo tao may pag-asa ng himala at hiwaga sa buhay nyo. Subalit kung matatangay kayo sa sabi-sabi ng daliri at ng bibig, senyas ng senyas ang pipi, salita ng salita ang may pagbuka at may pananalita, doon ang talusira. Sino man ang nagtalusira, di nakakamit ang hiwaga. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagka winika niya, mapalad ka sa kabila man ng iyong kapansanan at may naramdamang kapang nilagnat ang katawan, patuloy kang nagmimithing, kapwa mo'y maalayan. Tandaan mo,
Dito ka lang hamak sa pananaw ng iyong kapwa, ngunit lahat ng iyong ginawa sa unang pagkatao mo'y kinaligtan ko na pawa. Alam kong may, yan ang pawang katotohanan. Magagawa sino si Constancia para ituran at bigkasin niyaan? Ngunit paano niya bibigkain yan? Paano niya pag-aaralan para sa harap mo iwikain at sambitin? Kaya't ang may pandinig sa inyo'y nakarinig. Alam kong may magagawa ang ama. Manalig ka, anak. Alam kong may magagawa ang ama. Pagka winika niya. Okay. Bawat araw ako sa inyo may nakalaan. Mayroon magandang mangyayari sa inyo. Parte-parte aking mga minamahal. Mayroon parte-parte manalig umangkin at tanggapin. Alam kong may bigay mo na dun, mas kailangan niya yan. Magagawa ang ama. Oh, para mabusog ka. Alam kong may magagawa ang ama. Pagka pag di kayo nakakuha, big sabihin may marapat na tumanggap na kapal. Bigay mo sa likod mo. Ay, bigay mo dun sa kalikuran. Ah, sige na, mabait ka naman. Kunin mo na uli. Ano ibig sabihin nun? Naatasan ka ba? Bigay mo na yan. Magparaya ka na. Ngunit, pinahalagaan mo sarili mo. Dahil, kailangan mo eh. Kailangan mo eh. Ayaw mo. Dahil, ang sabi mo, kailangan ko ito, kailangan ng mga anak ko. Ngunit kung sumunod ka lang, dapat masigit pa dun ang may bibigay sa'yo. Kaya't yung sinabihan, ibigay mo! Oy, balik mo! Ibalik mo. May mensahe rin yan. Natakot siya, binabalik niya pilit. Kunin mo na, kunin mo na. Ngayon, kung di ka nasusubukan at sinabi mo lang, o sige po, bibigay ko, sinusubukan ka lang pala. Sinabi niya muli sa'yo, ay kunin mo, para sa'yo yan talaga, daragdagan ko pa. Di ba mas mainam? Tulad ni Isaac, na pinahahandog kay Abraham, at maliwanag na tinuran, iandog mo sa'kin ang iyong anak. Hindi nagtalusira. Bagkos ang wika, ay wika nga. Binalik ang anak, lubos pang pinagpala. Tao, kung minsan sa bagay lamang, sa salapi kong anuman, nasusubukan ng nilalang sa kahalaga at pagpapahalaga dahil sa bagay yan. Ngunit pakatandaan nyo, kung hindi nyo pagpapalit ang ama nyo sa lahat ng gusto nyo, masigit ang magagawa niya na paibabaw at mapapaibabaw sa hindi nyo man alam. Pagpalain kayo, mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Nekkaramenehanam. Buhay ba ang Diyos? Tapat ba ang Diyos? Mag-aral po kayo at pag nilaya nyo, no? Sa santol man, kahit pare-pares na santol, mayroong malaki na maasim, may maliit na matamis. Mayroon namang imported matamis. Ano? Sa abukado man, pare-pares na abukado, pare-pares ang hubog, pare-parehas ang pinagmulang puno, may abukadong maligat, malagkit, masarap, walang ugat. Buhay ba ang Diyos?
Kaya kahit wala siyang timpla, kainin mo lang ng diretso. Pag binakbak mo, biniyak mo, pati yung banakal natatanggal ng buo. At pag kinayod mo, kaya sarap kayo rin, kay lagkit na mainam mong ngungatain at ngunguyain, lamnam na lamlam mo ang sarap at linamna. Boy ba nga ma? Kapag nakatagpo ka naman ng abukadong pag kinayod mo, parang kaganda-ganda nang hindi pa nabubuksan ng kinayod mo, puro ugat na ka. Kumagayat-gayat siya yung dila, wala pang lagkit, walang sarap. Mandaraya. Kaya nga, yan ang patuto. Panlabas na anyo'y pantay-pantay, ang loob di pare-pares yan. Buhay bang Diyos! Katulad ng santol, katulad ng abukadong tinuran. Pare-pares ang balat, pare-parehas. Pag binuksan, buto ang nakagitna. Ngunit, pag tinikman, iba lasa. Ganyan din sa tao. Pare-pares magsalita, pare-parehas gumawa, ngunit iba ang sa loob. Tirik manang araw, lirip ng ama ang kanyang maalab kung sino ang tumatanggap. Buhay bang ama? Tapat bang ama? Totoo bang ama? Kaya sa inyong lahat, mabuti bang Diyos? Tapat bang Diyos? Ano nga bang pangalan mo, anak? Justina, wow, anak. Justina, nananalig ka ba sa ama na magtatagumpay ka? Ha? Nakatulog ka ba ng mahimbing? Hindi. Dapat makatulog ka, no? Between you and wine, pick wine. Bawal sa'yo, anak. Ha? Between Jesus and Father, through the Holy Spirit, you came as, sabi niya, came as, came with me, come with me, came, come. Pare-parehas na salitang tao yan. Ngunit ang totoo, ang sabi ng Panginoon, sa pamamagitan ko, between Jesus and Father, through the Holy Spirit, you become, nananalig ka ba anak? You become healthy? Pinagtitiwalaan mo ba yan? Inaangkin mo ba yan? Naniniwala ka ba? Siya po kunching, di mag-i-English yan. English to ko, tatawanan. Pero ako, what is word? Sabi ng tao. What is grammar? My thought is not your thought, and my thought is not your thought. Buhay bang ama? Buhay bang ama? Kaya nga, kung ang salita niyo'y salita ko, dapat mainam kayo sa mundo. Ngunit ang salita ko'y salita inyo, matutuwid kayo tao. Pagharian kayo. Nekaramenea hanam. Nekaramenea hanam. Nekaramenea anam. Kaya nga't ang mga lingkod na hindi maunawa at mawawa ng kapwa nila, ang palagay nila'y sira ulo, baliw loko-loko. Subalit ang matwid nilang tinanggap na sa kanila'y nag-aatas, lugod na sila'y minamasdang ganap. Pagharian kayo, mga mahal ko, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, humayo kayong taglay ang galak sa puso nyo, ang liwanag sa kaisipan nyo'y mabuksang ganap at pangunaway manahan sa inyo, at matwid niyong matanggap ang amang liwanag at sa inyo'y makapaghari siyang ganap. Pagpalain kayo sa iba't ibang mabubuting pagpapala na naway sa inyo'y matanggap. May mission po ako eh. At malayo pa po yung aking tutunguhan at opening prayer po ako eh. Baka malate ako eh. Mabait po kayo, no?